guys, how you doing? This is Regan's Love YouTube channel. Just got up from work. Medyo pagod na pagod pero ito pa rin, video pa rin tayo. Tara. But anyway, I'm with my son Makulit. Hey Makulit, can you tell me what is the topic today, buddy? Today's topic is to show you the champion birds. Awesome! Thank you. There you go. But anyway, yun nga pala. Today's topic is about champion birds. Ilan ba yung champion birds natin? Sana 12 kasi yung isa, yung 9657, meron tayong phone calls na nakita nila sa backyard nila. Wakwak daw yung dibdib at yung leeg dito meron tama. So, didn't make it. So, ginawa nila, binauna lang nila, nilibing nila. So, but anyway, it's a part of the pigeon racing, it's part of the hobby. And then talagang ganun eh. Sometimes, you never know kung ano nangyari sa kanila. So far siguro nakain ng hook or natama yung wire or bumaba, lumipad, who knows. But anyway, meron lang tayong 11 champion birds. Ano ba sila? Yung nangunguna, yung kumbaga first, second, third, fourth, okay? So yung unang-una, it's 9286, 9296, 9401, 9228, 9217, 9229, 9225, 9698, 9651, 9284, and 9407. There you go. Yan. Meron tayong labing isang champion birds, right? So, but anyway, napakahusay at silang responsible para makuha natin ang champion bird at yung overhaul. Kung wala sa kanila, hindi natin makukuha yung overhaul champion. But anyway, itong mga breed na ito, nandoon yung mga lahi ng mga natin, F1, F2, F3, F4. Nandoon sila. And then yung bago nating Minix, nandoon yung F5 and F6. So far, meron tayong ganung bloodline, F6. And then meron tayong mga Kinross. At nag-perform din ng maayos. Okay, so but anyway, I'm really glad na talagang nag-perform sila. At malaki rin pasasalamat ko dito sa mga ibon na to dahil ako sobra. At ito na yata yung the best year kung taon na ito dahil talagang lahat nag-perform. Okay? So basically, meron tayong nagsimula tayo ng 76 birds nung training. Nung pumasok tayo, nabawasan yata ng 74 birds. And then ang natitira na lang sa atin is 60. Okay? 60 na lang, tapos nabawasan pa ng dalawa nung last two race, so naging 58, tama ba? Yes, 58 na lang. So 58 minus 74, I think I'm guessing it's 16 birds yung natin, yung na lose, so kwentahin natin 74 minus 58 equals, so yung yun na, tama. Ang total loss natin is 16 birds out of 74. So it's not bad. It's 19 races, biro mo, 19 races ang tinakbo nila, and then meron pa tayong natitirang 58 birds. So anyway, yung iba dito mapupunta sa Pilipinas, mapupunta dyan yung yun ang magiging main breed kasi talagang sila, subok at napakatag nila. So anyway, good news, hindi na ako lalaban dito. Napag-decide na talaga ako na hindi ako lalaban ng old birds and young birds. I decided to talagang lalaban tayo dyan sa Pilipinas, and then siguro mas masaya, no? So okay, alright, so tingnan natin itong mga champion birds natin. Alright, let's go. Yun, ito na sila ngayon, no? Yan ang ating mga champion birds. Right, so yan sila. So tayo niya, no? Awesome, right? So medyo yung iba, tamo papalagas na papalugo na sila dahil yun naman talaga purpose pagkatapos ng race, then sila maglulugo na, no? So, but anyway, they still in top condition, as you can see. Ako ko kilala niyo ito, si Kuya Jobert. Anyway, yan sila. Talagang they are ito nag-start na mag-mow. Tingnan niyo siya, ayan, start to mow. So napakagaling na kalapate siya. Yun, no? Okay, so ito rin ang paborito ko rin sa isa.
Masago na. Ito rin napaka-consistent ng isang taong yan. Ang dami nila kaya hindi ko mapakalanan lahat eh. But anyway, yun sila, tingnan natin mga mata kung ano natin. Focus natin, oh. Kita ka naman ng mata, boy. Yan. Focus masyado. But anyway, sila yan. Meron tayong 11 champion birds. Ito ah. Sila. Alright. Ay, nako. Sarap ng pakiramdam pagka sila ay champion bird. Dito naman tayo sa kabila. Tingnan natin itong mga to. Yun o. Yung makakuha ng maayos ah. Sila o. Hindi tayo. Yun o. Ito si kulo natin si 9206. Ang ating superstar. Siya yung first place natin sa champion bird. Yun o. Wait, isyan mo na. Anyway, siya yun o. Yun o. Yun o. Yan. Hindi ko alam kung nakita niyo yung sinabi kong F1 na sa video, pero anak niya yan. Yan. Right there. Sita nyo, nag-ano na oh, nag-start na maglugon talaga oh. Okay. Si Grizzle. Nakapanalo pa. Galing, husay. Yan. Yan ang ating mga champion birds. Yan o. Can you get the flashlight? Can you do this? Wait. Tingnan natin ito. Pakita ko ba ng mata? Hindi. Sino papakita ng mata dyan? Pakita ka ng mata? Yun o. Ikaw, pakita ka ng mata, boss. Yun o, nagpakita ng mata o. Yun o. Yun o. Pucha, yung mata o. Yun o. Nagpakita ng mata si 9286. Yan, si 9286. Anyway, yun sila, mga kalapatids. So happy. And hindi ko alam kung lahat sila pupunta ng Pilipinas, pero some of them. Sa tingin nyo ba, papuntahin natin si superstar natin, si 9286. Tingnan din natin mata. Come here, buddy. Come here. Ito, kita ito ng mata. Come here. Come here. Nope. Mata. Ito, papakita ng mata. Uy. Yun o. Kita ng mata o. Yan. Sila. Kulit eh. Ay. Kaya papakita ng mata to. Kaya. Kita ng mata to. Kita ka ng mata, boss. Kita ka ng mata. Yun o. Ayun na. Next. Ano next? Okay, puro kayo dyan. Dito naman tayo sa kabila. Boss, pakita ka ng mata, boss. Ikaw. Bulleye. Yun o, si Bulleye o. Bulleye. Ito, boss, pakita ka. Yun o. Kita ba siya?
Ano pag-focus? Yan. Wala, ito papakita to si Black Widow. Black Widow. Kita ang mata. Ito naman. Yung kulangat mo, makikita dyan eh. Yan o. Napakita ng mata. Yun o. Ganda. But anyway, sana nagustuhan nyo itong ating mga mga ating 11 champions. Supposed to be 12. Namatay ang isa. Nadagit. Tara na. But anyway, sila yan. Sila nga lumaban the best of the best. Yan. So, give me thumbs up or give me a comment kung ba sila ay gusto nyo pauwiin o pauwiin natin to si Superstar. Well, hindi naman siya mabubuo kung hindi wala sa team eh. Lahat yan buo yan, mga galing yung team na yan. So sila nagbuo ng ating team. Yan. Oh, sino pa bang hindi nakakita ng mata dito? Ikaw? Ito na naman? Pakita ka na naman? Anyway, yan sila. Thanks for watching guys. So, comment below kung gusto nyo umuwi si 9286. Alright. Ngayon, magpapapid na ako. Ibabalik ko na sila sa kanilang mga lungga. Ito. Bigyan natin ito ng storya. Ito. Napaka-consistent yan. Laging bumabalik. Nanalo ng one time. And then lagi na sa drop. First drop. Lagi na sa top 5, top 10. Ano ito. So, alright. Thanks for watching guys. Awesome.